I think that's Hi everyone! Hello dear friends! Dito kami sa Richmond Hotel dito sa Lantabori. Charot! Kasama ko po si Teacher Jesha at saka si Teacher Abel. Hi. Hi pala siya. So, hi! Vlogger ka. Oh. Social kayo. Last time, paninot nga po na dito sa Lantabori Palace pero mas nindot siya. Mas nice siya ang pero mag-renovate ba? Lagot kayo. Gabi na kawala. Wala yung floor, di ba? So unya na pag-chika mo, storya sa ko kay may video man. So unya, pakiton ta mo sa gawas. So, mas nice siya, in fairness. So lara kong gikaon. Sure. Pak. So naadre exclusive version siya sa dili mo kaog pork. So naadre fish o chicken na gidaw. Mana mi ka palangga nila. So that's it. Wow! So man mo masulti pag abot nimo diri. Nawala ko, pero okay ra kay lami ang pagkaon. Okay, bites. So sir, how's your day? Great. Wow! It's a great. Dapat incorporate natin lahat ng mga strands ng English. Ilan lahat ang gagawin? Lima yun. Listening, speaking, building. Videos, mag-upload ng videos. Maraming sa... Video na siya. Vlogger. Siya lang. Ay. Sigo pa. Story lang siya. Vlogger na siya. So, inato pa siya. English. Yung lang sa sabi. Conscious na yung... Right, the whole quiz is Quizlet. All of those are just quizzes or on quizzes. I think Padlet, they said as what my co-teacher said that Padlet would let you put more videos, and that attracts me most because I'm interested more on creating videos. I think that's all. Thank you. So muna ang iyahang under renovation. Ilan gina-renovate? Ano, bud-bud lang ko. Guwapa kayo ko. Balik kayo, number 1. Mga bride. Bye-bye! Goodbye! Have a nice day! Pakita ang mga face, kaya pero hindi gwapa. Okay.